ginilid na ni Jan yung mga upuan. Sure. Tapos niya, yesterday, right? So I don't trip over. And head. Here. One full. You really want to watch that? I will. Ko na tong aking ginagawa dito. Hindi natin matapos-tapos. Good job, Baba. Ayun na yung kanyang... I want to do it again. Yeah, you can do it anytime you want. Ayan. So, naligpit ko na yung kalat ko dito. Ngayon ay gamitin na natin to, guys. Itong True Blanket. Ilagay na natin. Si Jan nag-ayos ng bed natin today. Ayan. Nag-iisa na lang to sa Kmart. So, ito yung kinuha ko. Ayan, ganyan yung kanyang itsura. Itsura. So, ganyan yung itsura niya. So, ilagay lang natin dito. Arte-arte lang sa ating bed. Diba? Kita nyo ba? Hindi nyo makita. Wait lang. Hindi nyo makita yung ating pa-arte sa bed. Gusto ko sa side, yung iba, linalagay yung dito ba sa baba. Pwede naman. Sige, try natin. Pero huwag na ganito na. Tingnan niya. Ganyan siya, guys. Oh. Para siyang corals, no? Ah, hindi ko alam. Pero yan yung kanyang design. May pa-fluff siyang ganyan. Yung iba nakikita ko sa mga hotel, yung parang pahaba siya. Pero sa akin, pa-side. Ganyan na lang, no? So, yan. Mag-edit muna ako habang wala pang ganap. Si Jan wala pa. Sinamahan ni Ben si Jan na bumili na. Yung ilalagay niya dyan para hindi na maingay yung ating owning pag mahangin. Pero bago mag-edit, mag-spray muna tayo nito para mabango ang ating caravan. And dito rin. Diba? Para pagpasok ni Jan, bangong-bango na naman siya dito sa ating caravan. So, mag-edit ako. Magluto pala ako ng rice kasi magpa-fried rice ako mamaya. Tapos sausage yung ating ulam. Kaya mag-fried rice ako. Request din nila fried rice. Sige, fried rice. Magluto muna pala akong kanin bago ako mag-edit, guys. 1, 2, 3, 4. And, eto pala guys, meron tayo dito maliit na faucet. Eto, meron siyang filter. Pwede siyang inuman, pero hindi namin to ginagamit sa pag-inom kasi meron tayong tubig na like bottle and meron tayong binili na 10 liters nandun sa labas. Eto, ginagamit ko siya sa pagluluto. Eto, pag naguhugas tayo. Wala lang, na-share ko lang. Gasan na natin to para mamaya mag-fried rice. Yung mga bata, ayan si Sak, nakikita ko. Nandun lagi sila sa playground. Ayan. Scooter. Nasaan yung ibang bata? Where's TJ, kuya? What? Where's TJ? Malulobat ako. Pag naputol lang, ibig sabihin nalobat na tayo. What's that? At playground. At playground. So, why are you here? I don't know. You don't know? Uwi sila pag gutom. Kuha ng snacks. Brody. Where? Nabili pala ni Brody yung book, guys. Hindi doon sa kung saan tayo pumasok sa bookstore. Hindi sa bookstore. Sa ano siya? Nabili siya sa Aldi. Ang ganda. Kasi wala nga kaming mahanap para kay Hol. Kasi halos mga... Yung malilit ang sulat. Meron naman, pero ayaw niya na yung iba. Kasi meron siya, ayan na si Kuya, 14 na agad. Meron na siya yung mga ibang books na nandun sa bookstore. So sabi ko, wag niya nang kunin yun. Kasi meron sa bahay. Kaya, ang ending, hindi siya nakakuha ng books. So binilan siya ni Brother. Ang bait. Hoy, what are you doing, kiddos? Hoy, don't get money to play. Nauubos ang pera nila yung coins. No more, TJ. Daddy knows how much you have, okay? No, this is just coin. Yeah, don't, because we're using your coins for washing. Yeah, but I can give you that later. Na ano sila kasi gusto nilang makuha yung What do you wanna get there? The iPad? Yeah. Gusto nila makuha yung iPad. Alam ko naman hindi nila yun makukuha. Yeah, because the one we have now is way too laggy. No, you're just wasting money there.
save the coins for our laundry. Hi, Maxi! Dad, you owe me $7. You can't. Why Saki owe you $7? I gave him $3 for school, and he still hasn't gave me $3 Ah, back. sa school. Okay. And he still owes me $5. Utang si Sakay Kuya. Ito lang ginagamit ko, And he's guys. never gonna give it. Alright. So, lutuin na natin ito. Nakapatong kayo sa rice cooker. So, We're having this today. yeah. We're having fried rice and sausages for dinner. Mom, Dad said this can be a shark tooth. Shark tooth? Yan yung nakuha ni Holly na shell. Give some for Max as well. Max! Max! Do you want fruit box, Maxi? Max is gone. Oh, Max is gone. Yeah, just give him. Okay. Okay, mag-edit na tayo. Ako pala. Update. Time check is 12:26 lunchtime na, guys. Nasabi ko ba yung date? Today is 29. June 29. Mag-ano na, guys? July na. Gusto kong, nagugutom din ako. Gusto kong gamitin yung sandwich press. Kasi meron tayo dito ham. Yun din sana ang gagawin kong lunch ng mga bata. Kasi hindi pa sila bumabalik. 21 minutes ago na kasi 19 minutes na lang luto na yung ating rice. Kasi yung rice cooker na yan dapat 40 minutes bago maluto yung rice. And si Jen and Ben wala pa. And inutusan niya kami ni Brody na sukatin yung measurement ng ng owning. Kasi di ba nabanggit sa inyo, umalis yung dalawa. Pero hindi nila sinukat. So sinukat namin yung pahaba at saka yung dito sa gilid. Pero yung boys para hindi sila, yung parang hindi nila trust yung aming measurement. Kaya babalik sila dito para sila mag-measure. So, nagpagod lang yung dalawa. Sabi ko, bakit kaya hindi mo mineasure? Hindi rin din daw nila alam. Akala nila unisex yung yung pag sinabi yung ng caravan, yung ba yan? Yung model or yung brand. Akala nila pare-pareho. So, yeah, balik sila. Subuksan natin to. Gamitin na natin to. Pero hindi ko itatapon yung box kasi yan ang lalagyan niya. Kasi para madali lang ma-storage. Ayan o. Ang cute. Ang lit-lit lang. So, gamitin ko to. Punasan ko lang muna yung loob. Ayan. So, hindi pa ako nakapag-edit, guys. Kasi yun ang ginawa namin. Measure. Tapos, ilang beses namin measure kasi yun nga, hindi sila believe, hindi sila naniniwala sa amin. So, punasan ko lang ito. Bakit ganito? Hindi siya pantay. Ah, okay. So, kailangan nandito siya, guys. So, wait lang ha. Tapos, painitin. So, ganyan siya. Red siya. Hindi pa siya ready. Pag nag-green na siya, ready na siya. So, painitin ko muna. Then, i-wipe ko ulit. Tapos, lagyan na natin ng tinapay. Hinihintay natin yun na uminit. Kunin natin yung butter. Meron pa kami. Ayun, para may salami. Then, yung ham. Ayan yung ham natin. Cheese. Ayun pa bang old cheese? Wala na ata. So, buksan na natin yung bago. Kita niyo yung usok, guys. So, ready na siya. Mainit na siya. Buksan lang natin. Ooh. Something about you supernatural. I get goosebumps every time you call. Got me running through my fantasies. 40 West, I'm doing 93. Tell me where the sparks come from. Don't know that we both bring some. Doing something that I can't explain. Lately, no, I'm not the same. You're just like magic. Not sure what it is, but baby, you have it. Life's better ever since you have it. You're just like magic. Voodoo, make me move however you want to. Make the night last till the sunshine through. You're just like magic. I'm just trying to figure out. I'm just trying to figure out. Hi. Is that it? Yeah. Ayan na silang dalawa. 1, 2, 3. Sinukat namin yung na ganyan and yung 85. pahaba dyan. Right. 2, 3, 85.
Pala yung view natin guys. So makikita ko yung mga bata galing sa park na dadaan sila dyan. Nakita ko na si Max. Okay, tanggal time. Ayun. I'll show you them. Nandito na yung... You got a pen there? Yeah, nandito yung kids. Ham and cheese. Ayaw nilang kumain. Busog sila guys kasi kung ano-anong kinakain nila. Finally, makakain ko na to guys kasi nalinis ko na siya. Mahirap tong linisin kasi sumusuksok dyan sa mga gilid yung cheese. So, kailangan ko tayong gumamit ng ganito. Pero hindi naman, depende sa inyo. Kasi kinutkot ko talaga para matanggal. Meron pa nga, pero nagugutom na ako. Mamaya na lang. Yan, meron pa siya dyan na konti. Mamaya. And, na-wipe ko na siya. So, palamigin lang muna. Then, linisin ko ulit. Pero malinis na siya. Yung mga singit-singit na lang. Kain muna ako. Inom tayo ng orange juice. Partneran natin. Wala si Johnny Boy. Si Johnny Boy, pumasok pa dito. Hindi niya sinabi. Orange juice pa tayo. May langon na nakapasok. May langon. Ay, natapon pa. Ako nakalaga. Natapon sa very, very light. Next, lumabo. Lumabo tayo, lumabo. Ay. Nilagyan ko kasing kaya hindi na siya crunchy. Ay, lumamig na siya. Kasi nilinis ko yung machine. Pero masarap. Masarap kasi gutom na ako. Yung mga bata, ay, bumalik ulit sila. Nagre-report lang sila dito. Then, balik ulit sila sa playground. Busog ang mga yun kung ano-ano kinakain nila eh. Enjoy ko muna to. Sobrang sarap guys. Gusto ko pa, pero iniisip ko, wag na lang. Kasi nalinis ko na. Bukas na lang siya. Hindi bukas kasi alis tayo bukas. Next time na lang. Huwag ko munang linisin. Hanggat may gusto pa. Pero isang linis lang. Inuman ko na lang nito. Maubos na yung SD card ko. Ayan, mapuputol na. Hiningal tayo guys. Dumating na sila. And then, sabi niya, tsaka ni Ben, may pupuntahan tayo. Punta tayo guys. Meron kami nakita kagabi, hindi ko kayo nasama kasi nalobat na tayo. Nag-drive kami. Meron kami nakitang outlet. It was outlet, Han? It was outlet, right? Yeah. Cooper siya guys. Kung saan nag-shopping si Jan ng mga ano ba, jumpers, trackies. Meron kaming nakitang outlet na baka mas mura doon. So sabi nila, punta namin ngayon kasi last day na natin dito. So ito yung time natin para mapuntahan yun. Hiningal ako. Minadali niya na naman ako guys. Wala talagang plano-plano kung ano lang maisipan nila. And meron siyang mga binili. Ipakita ko sa inyo mamaya. Are you gonna pack up? When we come back, yeah, hopefully done right. Oo, parang nag-drizzle lang konti. Mini golf? Where? It's just there. Kagabi pa yung sinasabi ni Holly. We have a swim. Swim? Oh my God, South. It's cold. 19 degrees. I haven't been swimming for a week. I'm hot. Oh yeah, you're hot because you wanna go swimming. Makulimlim. Nag-lipstick lang ako. Do you know, me and Wala Max tayong and kilay Tegan kasi made up a new game. Magkakapagkilay kang minamadali ka. Baka yung kilay ko ganyan, kasi ganyan. Scooter bowl, I mean. No, it's scooter soccer. No, it's scooter bowls there. So, i-check natin yung outlet guys. Kasi medyo malaki siya. No, there's the mini golf just there. Yan pala yung mini golf. Ayun dyan, sa loob ng Caravan Park. Yan lang. Grains aren't cut. Dad. Kagabi nung nag-drive kami dito guys, puno yan. That was full last night, right, Han? Yeah, puno siya guys. Kasi nga hindi tayo nakapag-vlog kasi low bat tayo. So dito tayo pupunta. Nilakad na natin to pero
medyo malayo-layong konti yung pupuntahan. Hindi naman ganun kalayo. Basta may kita nyo na lang mamaya. Dito na tayo guys. Ayan yung outlet guys. Oh, Coopers. Sale up to 75%. Ayan, oh. Kita nyo yan. Ang lucky, diba? Ayan. And syempre, kasama natin yung isang fambam. Nagmamadali sila. Ay, watch out for the other car, ha? Oh, diba? Nagmamadali sila. Oh my God, my phone, diba? Kakamadali. Nahulog na yung aking phone. Buti na lang hindi siya nawazag. And guys, gusto nyo ng surfboards? Ayan. No, ayan po. Diyos ko, ang dami. Oh my God. Parang ano naman to mga surfboards siya. Oh, ang dami guys. Hi. Good. Sabi na, ano ginagawa niya? Ayan, ang dami. Oh my God. Ang dami guys. Hanggang dito. Ayan. First time ko makakita ng daming surfboards sa isang shop. Ayan, dami. Ayan po guys. Ayan. Oh, sawa kayo. Sawa kayong tumingin. Ayan, may pink. Ayan, dami. Yung mga mahihilig dyan mag-surf. Dito kayo pumunta sa Coopers. Dami. Ayan pa, oh. Oh. Skateboard. Ayun na si Jan. Sa taas daw yung mga damit. Akyat na tayo guys. Tingnan niyo. Oh, dami talaga. Na-amaze ako guys. Kasi first time ko makikita na ang daming surfboard sa shop. Outlet pala. Yes, Baba. Kasama niya si Mushi. Shh. Why? Ah, she sleep. Sorry. Tulog pala si Mushi. Hindi pa sila natapos guys. Andito pa. Ang dami pa. Ha? Yeah. Ayan. Dami pa. Ayan guys. Oh. Hanggang sa second floor ang kanilang. Okay. Ayan. Mas marami ang surfboard kaysa damit. Kasi kalahati nito guys. Ito ano. What do you call this, kuya? Kuya? What do you call this? Boogie boards. Ayan, mga boogie boards naman. Oh, dito na tayo mga damit. Wow! Polo, ha? May Havaianas din sila. It won't fit you. Blazer. Magkano na lang siya? 50% off. So, $50. 99 siya before. It's just like, the same, man? No. Santa Cruz, no? Same as Zachary. Nah. Wala masyadong damit. Mga ano lang. Eto. Mga boards. Shorts, Han. I think you have this one. Shorts, honey. Wetsuit. And dito mga dresses, shorts. Bikini. And si Johnny Boy. Hat again, Kuya. No more hat because you have hat. You got lots of them. Oh, is that for you, Zach? What are they? Are they cute? Oh, is this a... I was like, Zach, but short time. No size again. Be careful. No large? Oh no. Long large. And si Max. What? No. Too tight. So extra large. No, I don't think so. Try it, Han. Just go there. Behind that boards. Yeah. It looks nice. Yeah, it's nice. That's just the brand of the shop. Here.
Eto guys, yung mga swimwears nila, $99. Naka 50% yung iba. Yung iba naman, 25%. So, parang $50, $65, ganun. Kasi $100 originally. $99. So, ayan. Tapos, eto din, yung bikini. Ganun din. Magkano ba yung bikini? Ayan, $99. One piece, ay, solo na. One piece lang. What's that? Harap siya ng shorts. Meron siyang nahanap na ano. Isa pa lang. Gusto niya sana to. Sabi niya, bakit daw to 32? Nakalagay sa 32. Sabi ko, yung ibang tao, minsan na ilalagay niya. Yan, that one, 34. How much is this? I want t-shirts. T-shirt. Gusto niya t-shirt. 25% dito sa shorts. How much? How much? It's 25% off. $89.99. So, parang $90. 25% off siya, guys. Yeah, you want that, Kuya? Let me see ya. Can't see you. Huh? Let me. You think so? Go down slowly. I found some on my side. There's O'Neill. Yeah, a bit long, yeah. Pag binili mo pala yung board, guys, hindi pa kasama yung fins. Bibilin mo pa siya separate. Ayun, oh. Iba rin yung price ng mga to. O, diba? Ayan, iba rin ang mga prices niyan. So, bibilhin mo rin yan separate. So, etong sa labas, yung mga surfboards dito, second hand to, guys. Yung sa loob, mga brand new. And etong fins, bibilin mo pala siya separate. Ganito siya. Doon sa loob kasi sabi ko, nasan yung ano niya? Yung ganito, yung fins, sabi niya, you have to buy it separately. Sabi ko, hala, ang mahal naman. Kasi mahal na yung ganito. Tapos bibilin mo pa yung mga papahan niya. Okay, alis na tayo. Come on, Baba, here. Bottle opener. What are you gonna open here? Let me see. If anyone needs a bottle opener, I've got one in the back of the Can you foot. buy that shirt? Stuff. Okay. Binigay niyo sa akin mga resibo na. Okay Bottle na. opener. Ito kay Kuya, bago niyang slippers. And Look at meron the siyang back, can there's a bottle opener. Same kay John. This is same as your dad. Exactly. How about you, so what you got? Nothing. Because that only shop only has men's stuff. I know. Not much. Only lots of surfboards though. I could get 3 boogie boards in there. They're $100 each. And Why- I've got 300. Wow. Ubusin mo yung money mo sa boogie boards? You're gonna spend all your money for that? Did you hear? Dad, did you hear? Did Okay, you hear? hindi ko alam kung saan tayo Nalobat ako kanina. Akala ko yung nilagay kong batteries dito ay full. Pagdating natin doon sa shop ba ako nalobat? Or sa car na? Sa car na ata ako nalobat. So, nalobat tayo doon. Nagpagas na pala kami. So, good to go na yung car natin tomorrow. So, ito yung nabili ni Johnny Boy. T-shirt. Si Kuya, chinelas. Tapos, socks. And invisible socks. Yeah, that's all for Daddy. No kids stuff. No kids stuff. No, TJ has the slipper. But that's men's. Oh, man. That TJ got? Small men's. Ah, so hindi na pala pang kids si Kuya. It's like kids men's in the size 8. Okay, so, ngayon ano tayo? Impake na. Mag-impake na tayo. Ayun si Kuya, kumakain na siya ng sandwich. Oh, I'll put this in the bin. Bin. Okay, bring that. Yeah. Thank you, Zaki boy. Si Johnny boy, nag-start na siya I thought you're starting packing, babe. I'm doing the car first. Ah, okay. Yung car mo nang inuuna niya. All these have got to go in the box basket. There's heaps of clothes out here. Yeah, I know. I thought you already washed. I have, look. Huh, kiddos. Clothes, I have to sort this out. Yeah. Okay na. Kinuha nila yung pang-swimming na. Hindi naman sila nag-swimming. Okay. Ako mag-ayos sa loob, siya sa labas. Impake na tayo, guys. That'll come out of the car. Which one? All these. That's all dirty clothes. Well, Oh no, this one, no, the shorts. Okay. Ayusin ko muna them dito, ones are guys. the towels and Yeah.
So, nadagdagan yung ating laban. Kanina hindi yan puno. Ngayon, punong-puno na kasi maraming damit sa labas. So, ilagay na natin to dito. Dito muna. Kasi wala pa yung... Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Another labahan. Damit to ni Kuya. Dito ang nakalagay dito ay original yung basket natin. So, dyan na muna yan. Mamaya i-move ko yan pag nandito na yung basket. So, dyan muna siya. Okay. So, naligpit ko na si Johnny Boy. Ano nang nagagawa mo? Ayan. Pinapack niya na yung aking moon chair. Moon chair ang tawag ko dyan. Hindi ko alam kung tama. Where's the kids? Babe? Again? Nasa part niya naman. I thought they're gonna help you. Yeah. Kasi sinabihan niya tulungan siya nung nasa car kami. Pero hindi naman tumulong ako. Mag-edit na ako, guys. Ay, magluluto pala ang fried rice. Luto na yung rice natin kanina pa. Na-off ko na nga. Ayan na pala yung rice natin, guys. O, di ba? Ang dami nating fried rice na gagawin. Hindi yung mga bata, guys. Ang ingay. Nandyan na kasi yung playground. Ang gagawin ko ay kakayurin. Kakayurin. Anuhin ko na ba itong rice para lumamig na siya? Ipag-hiwa-hiwalay ko na. Linagyan ko siyang placemat, yung rubber or silicone para hindi madami yung top natin. Yung, eto ba? Kasi mainit pa yung rice cooker. Luto na ba? Ito yung plato. Wait lang, guys. Ganunin ko lang. Kunin natin etong babasagin. Isang babasagin kong plato. Para dito natin ilagay yung rice na nakayod ko na. Ayun si Ben. Nagwawalis sa sa kalsada. Naalala ko. Nasaan yung cards and keys? Cards lang ang nandito. Saan yung cards and keys? So, ayan na yung rice. Hindi ko inubos kasi ito medyo soft yung sa ilalim. And wala na pala kaming carrots and peas. Wala tayong carrots and peas. So, ito, sa kapitbahay natin yan. So, mag-chop na lang akong carrots and then lagyan natin ng bacon. Galing din to kay Brady. Mayroon akong bacon dito. Pero yung streaky to eh. Nandito yung chicken natin na gagawing lugaw, guys. Meron tayong corn. May kikiam ako. Pero hindi naman sila kakain. Tukuha na lang ako ng corn. Walang peas. Akala ko carrots and peas yung nailagay ko. Meron sa bahay ng carrots and peas. Corn pala yung nalagay ko. So, okay. Hiwa lang muna ako nito. I get goosebumps every time you call. Got me running through my fantasies. Di pa ako tapos maghiwa ng carrots. Meron pa akong isang hihiwain. In-stop ko muna kasi pumunta ako dun sa laundry room. Kasi nilagay ko sa dryer yung mga nilabhan ni dyan. Kasi basa pa. Umuulan ng konti. And then, si Broy gumawa siya ng, ayan, ubos na. Snacks, pineapples, orange, and donuts. And maglalagay sana ako ng Doritos na may dip. Sabi ni Jen siya ni Brady, wag na, tama na yan kasi mamaya dinner. Which is tama naman. Ngayon, balikan ko na yung aking dinadry doon. How you going here, babe? Good, I've just got to put the angle in there, then I've got to get the skirts in. Alright. Oh, Okay. and that. And that one, huh? You forgot that that one. What's that one there, Han? Is that for the mat? Yeah. Alright. I want to get that mat out now. Yeah? Why now? Yeah. Yeah, just get everything ready and then we can So, na, put that ano in. niya? So, Dami na siyang nagawa dito. So, balikan ko na yung dryer dun. Yep. So, ito yung laundry room nila. Tapos na ba? Ay! Okay, tapos na yung akin. So, ayan. Kunin lang natin to.
Dito na tayo guys. Mamaya ako natututupin kasi tapusin ko muna yung aking hinihiwa na carrots doon kasi magluluto na tayo ng fried rice. Yung mga bata nandito na. What happened to you, What happened to you, Sak? Carpet. And this kid here, carpet too. That kid just freaking kicked me in the rib and hurt for like a minute. I wanted to play basketball. So what did you do? So what did you do to him? So I did. We did nothing, and then when he has the ball, he's like that, and I grabbed the ball and I tackled. Is that the same kid from before? Was yesterday and the other day? Know what I did to him? What? Had the ball, picked him up, just dropped him. Whatever. How old he is? Is he very... He's 12 years old? Yeah. Yup. And we bashed him up. What? Yeah, we bashed him up. We Whatever. bashed him up. Mga gang to guys. Kasi ang naughty-naughty raw ng 12 years old. Come on, effing see at me. He's 12 years old. And he said, "You're dead. You're dead." Yeah, I kept chasing him. No, he was chasing us when Dami we nilang tackled reports. him. And Yeah? then he was like, he was dead, and then he chased us. What? Oh, stop it. Is that covered? Just avoid him. Well, we're going anyway. Okay. Looking good. Mat na lang. Okay. He said, at the end, he said, "Oh, I'm sorry, bro." Oh, I see? didn't say anything because he said no. I said no. Why? Because He said sorry. So Well, he said sorry. Look at you. Is that because of he him? didn't do it. No, I think. All right. Pasok na ako. Them 2, 3 things under there because I'm sick of looking at them. What's that? There's one there and one ayun there, yung- one back a bit more. You'll feel it. What? Go under where you just got that blue one from. Okay. Okay. Ayun yung mga ganito guys na nakikita dito sa caravan. actual Okay. Alis dito sa na here please because I'm Is that charged now? okay, hiwain ko na ulit ang carrots. And mamaya ko na yan tutupiin yung mga renire natin. And nanonood pala akong, nasabi ko ba, nanonood ako ng Twilight habang naghiwa ako ng carrots. Ipasok ko muna to dito sa ano. Dito ba? Wag na lang. Para makita ko siya mamaya para gawin ko after dinner. Alright. Isa na lang naman yung aking hihiwain. Ayun si Jan siya kasi sa kanina binublower ni Jan yung ating yung carpet ba. Ayan sila. Si Kuya tsaka si Max andito. Naglalaro ng footy. Alright. Pagpatuloy ko na yung aking carrots. And eto yung pinapanood ko guys, Twilight. Ilang beses ko na ito napanood pero gustong gusto ko pa rin siya. Something about you supernatural. I get goosebumps every time you call. Got me running through my fantasies. 40 West, I'm doing 90. Tinago na ni Jan yung table guys, pati yung aking pagluluto ng fried rice. So eto, first time natin tong gagamitin. Ito yung table dito sa labas. Para talaga siya sa pagluluto. So first time natin siyang gagamitin. So wala tayong piece, maglagay na lang tayo ng corn. Kasi meron tayong corn para pandagdag. Kasi yung carrots, bacon, mayroon tayong garlic. Ready? Okay. Thank you. So, magluto muna tayo, guys. Wala akong paglalagyan sa inyo dyan. Luto na yung ating fried rice. Pupunta tayo sa ibang barbecuehan, guys. Nandun na sila. Nagluluto na sila ng sausages. So, dadalhin natin to doon. Tapos na to. Hiningal ako. Alam niyo bang pumunta ako doon kung saan sabi nila doon kami magba-barbecue. Doon siya, guys. Doon sa kabila. Malapit lang yun sa amin, sa corner. Pagdating ko doon, ang dilim, wala. So, nilibot ko yun hanggang bumalik ako doon sa kung saan tayo nagdi-dinner. Yung kitchen nila, doon ako pumunta. Sakit ng braso. Kasi ang layo ng inikutan ko. Tapos si Jan, tsaka yung mga bata ro, naglalaro ng basketball. Hindi ko naman makita. So, balik ako sa caravan kasi hindi ko siya nilock. Linisin ko na yung kalat ko dito. Ipasok ko na muna to.
Ayan, hindi siya nakalock. So, kailangan to ilak pag pumupunta sa kitchen kasi baka may mawala sa ating caravan. Okay, magugas muna ako! You scared me! I thought you were... Where are you? I delivered the fried rice and you told me, or Bri told me to go there. Down, but then she's come down because the lights don't come on there till 6 o'clock. Oh. Grab the plates and drinks and I'll go over and start cooking the barbie. Okay, here, hon. Brody is cooking it now. Can you bring it there, please? Well, where's Because- the bag? Here, I'm gonna wash the dishes here before I go there. Come over and have tea because it won't take long. No, it's still not Where's the cooked. bag and we'll bring some- Dito na tayo, guys, and dala natin si Turkish bread at Turkish rolls and yung mga dala natin dito, butter, drinks ng ni Jan, ng mga bata. Hindi pa luto yung sausages. Sauce. Hiwain ko lang yung etong bread. Lagyan ko na ng butter. Wala pa yung bread na. Kasi yan. Tatawagin niya na yung mga bata. Nasa TV room. Kung kayo nakalagay, guys. Kung kayo nakalagay. May taong nilipat nila yung mga gamit nila para dyan sila kumain. So, paano yan? I-off ko na kayo. Posing ko lang. Sit down. Over there, not here. Why wash your hands, no kids? Wash your hands. Put your scoot on the side. Is that alright? Is that alright? It's alright. Tatanggalin ko sa rin ko. Okay lang. Wash your hands, kiddo. Wash your hands, kids, over there. Hi guys, I'm on my boat. Yeah, I'm going to cover your hands. Yeah. Yeah, give me that here. Thank you. Can I? Kulang tayo ng plate. Yes, you can have bread. Oh, you got the big banana. Yeah, here you go. One spread. Yum. So, yan yung dinner natin, guys. Meron tayong chicken na marinated from Aldi. I'll cut that for What are you eating? No sausage? You don't like sausage? How's the fried rice? Good. That's good. You want some more bread? We got more bread. You're happy with the... There's corn. Peas. Yeah, we don't have peas. Si Kuya pinipili. Kuya! Pinipili niya lang yung rice. Don't taste it. That's carrots. You like carrots? No, but not cooked. Oh, not cooked. Low. Where's Bridie's got hers? Yeah, I think that one. So, Okay, okay. So, kain na guys. So, kain na muna kami guys. Yung dalawang boys ang naatasan para magugas ng mga plato. And si Ben, pumunta siya sa caravan pa kumuha ng sabon. Kasi yung sabon dito, free yung sabon dito, pero hindi bumubula. So, kumuha siya ng dishwasher soap. Yan sila. Si Jan yung magda-dry.
Teamwork sila, guys. We do everything. What do we do everything daw, sabi ni Jan. Tapos na magugas. Dito tayo, guys, sa ano nila. Sa movie room. Nandito sila. What are you watching? Hi! Nandito sila, oh. Wala. Yeah. This is... Mommy, I want to go. Yeah, later, Baba, when you go bed, okay? How's your, scratch? Okay, don't pick that one, okay? Okay, so dito sila. Ako, balik na ako dun sa, kasi hugasan ko pa yung mga ginamit ko pagluto ng fried rice. What happened? Huh? Oh my God, gasak. Bang don't do. Ang daming tama. It's not like that. Ah, si Brody dito siya kasi nagbabasa rin siya ng book. So, okay, see you later, guys. Okay, nahugasan niya na nila ni Ben. Wipes. Okay. Butter in there. Yeah. Okay, ako maghugas ako dito. Piping and rubbish. Dito na yung mga bata. Maliligo na sila. And ako, nililigpit ko na, itinanggal ko na yung rice cooker dito. Linagay ko na siya sa pantry. Dito na siya. In the bathroom po, yeah. I hang it there, yeah. Maliligo na sila. So, niligpit ko na yung mga dapat iligpit. Yung ating fruit basket, ilalagay ko yan dito sa sink. So, ngayon magva-vacuum na ako. Yang mga tupiin. Bukas na lang yan, guys. Tapos, ito yung ating tubig. Ngayon, magva-vacuum ako para malinis na yung floor. Yung mga bata yung mga bata nililigo na. So, vacuum muna ako. So, tapos na ako maglinis. Naligpit ko na talaga lahat na dapat ilagay sa cabinet. Na-secure ko na yung mga dapat i-secure. And yung sabi ko, yung fruit basket, ilalagay ko yan sa sink. Yung mga yan na nandyan, gagamitin namin yan bukas. So, mawawala yan bukas dyan. And, yeah, malinis na. Yung mga boys nasa bathroom pa, di pa sila tapos maligo. Pero, ayan, okay pa yung kanilang bed. Ano pa, hipid. Ano bang hipid? Neat pa siya. So, and dito, yung sa amin, ayan, malinis. Ito na lang. Bukas ko na lang yan tutupiin kasi mag-try ako mag-edit. And yung ating water nandyan. Ito pala, liligpitin ko yung tripod ko. Ayan. Alisin ko yan dyan. Ilalagay natin yung sa ilalim ng bed. Pero yan, ready na to bukas. Yan na si Kuya. Si Zach. Fresh na fresh. Si Holly naligo na yan. Hugasan ko na lang yung paa. Tsaka pupunasan ko siya. Zach threw the soap over and it landed on my shoulder. Oh, Zach. Dad, Zach threw the soap over and landed Okay, on my hang your towel. Hey, yo, what the bugger off, bro? Okay, hang na nila yung towel nila. Dad, put Ninja Warrior on. Dad, Is it Ninja? Yeah, Ninja Warrior Han. Travel by. Yeah, I'm ready. Okay, Ninja Warrior, please. Oh, i-fold ko na to kasi matutulog na tayo. Okay. Ayan, mas maliwanag. Kanina wala tayong ilaw kasi hindi ko inon yung ating kitchen light. Na sila, manunod na sila ng Ninja Warrior. And yung aking little girl, gustong gusto niya yung book. Yeah, tapos na siya. Nanood ako dun sa may salamin. Vivian. What happened? Guys, i-close namin yung vlog. Kanina nagbasa si Holly nung yung books niya na binigay ni Brody. And in-Instagram ko yun. Nagbabasa siya. So, yun na yung vlog natin for today. Baba, close the vlog. Thank you. Thank you for watching our vlog. Bye, good night. And si Jan, naligo siya. Hindi ko pa kayo na dun sa bathroom, guys. Sana bukas. Good night, Han.
Good night, guys. Thank you. Cause I think I do want you next to me.